So, hi guys! Welcome back to YouTube channel! So for today's video dai is maghatod mi og sudan ug luto sa mga farmers nga nag-freezer sa among basak. Wow! Among basak. Charot lang. So mo na ni siya dai kinagang pinabongga ang buring. Ayan o, di ba? Because I believe that I am beautiful. So mo na ako water. So enjoy much. So ayan. Sa dugay-dugayan mi dai kay ako pang nagluto sa manok dai. I don't know kung sila sa anak girl. Diyos miyo marimar. Sumaday! Gilit naman ang luto. Puro nagbawang buring. O, diba? Ganyan talaga dito dahil sa amin, no? Pag nag-aani na ng mga palay. So, thanks God. Kasi, ngayong panahon ngayon is, anihan na talaga dahil. So, it's very big blessings to us, no? Ha? Ibuta sa siguro na eh. So, naraday. So, it's very amazing. Naraday today. Delivery. Sir, pila order. Parang na sa ba? Mang inasal. Sumuna siya dahil. Beat bayot. Pak. Siya ang manok. Luto. Sumuli sila si ate. O, diba? May gasol day, may ikog ko day. A few moments later. Kira ka day. Kira ka. So, update ko to this video about na miday. So, nanangao na sila pinabonggang-bongga. Buring ko kagiuan, mantaday. So, nara. Asa na sila nag-freezer dapit? Nara, o? Nakatala dito. Panginani? Sure. Buring. So, mga nato. Nakalami sa init yun. Labay lang. Kamaligo? Wow! Nakatimang ka na kong ligo. Kaan na sila pinabanggang-bangga. Oh, hi everyone! So sa atin nangahag. Nangahag ba ang tawag ha? So mga natin abot na may pinabanggang-bangga ha? Diyos niyo marimar pag may rato itong ganda. Diba day? Pak! So ano lang? So ting-ani na bayot so bumongga kayo ang life of this year. So for today's video guys, tapos na po silang kumain, no? So nagano na sila nag-istoryahay ganon. Tagalog Bisaya ba yun? So medyo naglag-lag pa ako ginagmay kinamake sure ko sa mga umay lang inani o sa mga anihunon pa lang. So mo tandaan, I'm so very happy. Ngayon kasi nga may humay na ganun, diba? Makakain na tayo ng bonggang-bongga. So, wish granted. So, ganun. So, thanks God. So, ayan sila. A few moments later. Hello ba yun? Talubong ko dahil. Lapok ko dahil. Talubong ko.
everybody, so update sa mo ang paghatod og sudan is pauli na mi day sa katong ipakita sa inyo mao na to siyang mga panghitabo dito sa mga sa trisiran charot sa Badang sa badat na dag ba baon day atis gaan-gaan na lang kay di man nami. Hoy! Hi, ate! Wala lang, me! Roger Taro. So, yun na nga, day. Papaalam na ako sa inyo kasi nga, uuwi na kami dahil kasi gutom na rin ako, bes. Hindi ako kumain for that moment because I believe I am beautiful. O, badang, init kayo, day. Ako nag-jacket na yung buo. Pero, babay na, oy. Wala, banta, day. Bye!